Sa inyong owner's manual guys, may nakasulat yan kung warm or cold ang temperature ng engine kapag nag-adjust kayo ng valve clearance. So, check nyo na lang. Bago tayo mag-set ng timing, tatanggalin muna ang spark plug para mawala yung compression sa combustion chamber at mas madali tayong mag-set ng timing. Check nyo na rin yung color ng spark plug at ayan, makikita nyo na rich mixture. So ang dapat dyan ay light brown color o kulay kalawang. And next, bubuksan nyo itong cover sa head at itong dalawang maliliit na takip sa may left side ng crankcase. At gagamit tayo ng saktong sukat ng socket wrench. Pipihitin natin counterclockwise. Hanapin nyo yung T-mark dyan na naka-indicate sa magneto at itatapat nyo sa notch na nandyan sa crankcase. Kapag ganito na gumagalaw yung rocker arm nya, pag pinihit ng konti yung magneto, ay kailangan pa ng isang ikot. Ikutin nyo pa ng isang beses yung magneto para ma-set sa top dead center compression stroke. Sa pag ginalaw nyo to, meron ng clearance yan. So yun na yung indication na pwede na kayong mag-adjust kasi maluwag na siya, hindi na siya persado na sa compression stroke. Sa sukat naman ng clearance o pillar gauge gamitin, meron minsan naka-print na dyan sa side cover ng inyong motor sa bandang inner part ng side cover. Kung wala naman, pwede nyo i-try itong nasa screen. So ayan guys, ganyan lang kasimple ang pag-adjust. So tungkol naman sa lagitik, kung adjustment lang ang pag-uusapan, may mga makina na hindi nawawala yung lagitik. So sa ganitong push rod type na makina, ito'y dahil na rin sa wear and tear sa pagitan ng tappet at valve stem at rocker arm, shaft, push rods, cam follower, cam lobes. Yan, sa mga part na yan, dahil metal to metal na nagkukontak yan, so nagagasgasan. At maliban pa doon, meron din tayong tinatawag na factory defect at iba pang damage na nagresulta ng lagitik. Bagamat pwede rin natin ma-minimize yung tunog o lagitik, so sa pamamagitan yan ng pagpapalit natin ng bagong pyesa o kaya naman sa pagtatakip ng ating tenga. Guys, ang malinaw dito, nag-adjust tayo para ma-maintain natin sa maayos na kondisyon ang makina at ma-reduce na rin yung lagitik in minimal noise. Huwag naman yung sobrang So after nyo ma-adjust to guys, ikutin nyo uli ng 2 beses o 3 beses itong kanyang magneto para kung sakaling magbago pa yung adjustment nya, pwede yung ma-adjust uli. Ngayon kung hindi nyo lapat ng maayos, halimbawa in-adjust nyo tapos nagbago na naman yung clearance nya, lumaki, bago, may problema na kayo dito sa mga part na ito. Maybe sa part na ito, kanyang push rod or sa loob, kanyang lube, tinatawag yan sa loob nitong rocker arm na yan, o kaya naman dito sa ilalim, cam follower, cam lube. So magkakaproblema kayo kung ganon na hindi na siya maglapat ng maayos, hindi nyo may lagay sa clearance na maayos siya bago. At kung sadyang matigas naman ang ulo nyo, gusto nyo nang walang lumalagitik, close contact nyo na lang yung valve tappet, no clearances, no lagitik, and good luck to your engine for a possible damage in the future.